Laki. Subscribe. Yan guys, bali magpapandaw tayo ng rama. Kung alam niyo yung rama guys, yung ginawa natin sa si Bossing Kevin at si Francis. Ayun si Bossing guys, sila inalag. Dito tayo sa katubigan. Ayo. Natin guys, linilinisan ni Bossing. Ang bato ay sa doktor bato. Kibit kangata niya, no? Na? Pagsilawan tayo ka di Charles, ayaw nalagan yung meto yung baterya na gulo din nanda sika manain kita tatanin ko ano focus. Kawan. Iludang kan na eh. Aglabuta baju ko di kalman. Agburu di baterya ka, aglablabuta din kapag sumamon. Battery solution ha, kabun mo. Sabon jitas ko. Magtamay pisot amin. Gudwa naman na, magulpin naman. Madadaan sa baterya so. Dadaw lagi eh. Nabuk.
pala. Hey, okay. Ahoy.
Bukto guys, bukto. Ay. Uy, ganito kalalaki to guys. Uy.